Hmm. Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng manok na sinigang sa santol. Ayan mga kapudibis, at meron tayong rice at meron tayong sawsawang patis. Ang drinks natin, tubig. Mga kapudibis, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis yung kamay ko. Kain na po tayo. Mga tamking kapampangan. Ito po. Sasaw natin sa patis. Ay, nahulog. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibis. Kain po tayo. Hmm. Mainit pa yung rice ko mga kapudibis. Umuusok. Sarap. Ito guys. Hmm. Cool. Sarap. Ito guys, oh, kulay. Ito yung santol. Hmm. Maparasit na Lara. Pasensya na kayo guys, so maraming ilaw.
Sinipon ako sa sili. Dahil tumatawa. Ayan mga kapudibis, naubos ko yung pagkain ko. Naubos natin yung manok at saka yung rice. Meron akong tirang gulay tsaka sabaw na lang po mga kapudibis. Follow nyo na po ang aming Facebook page
at saka ang TikTok, at saka Instagram mga kapudibis. Kaya kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you po. I love you.